Magandang gabi po. Welcome po muli sa ating pong series. Ngayong 5 topics po na ngayon ng My Hope is Built. No? Ang ating pong series po ay talagang napakaganda at nagbibigay ng pag-asa sa atin. Kaya nga, My Hope is Built. Saan po ba nakasalalay yung ating pong mga iniisip sa ating pong buhay? No? Saan nakasalalay ang ating pong pag-asa? Yung foundation po ng hope natin ay sa ating Panginoong Jesus. No? Through several biblical and theological principles sa ating pong pagtutuunan ng pansin ito. Nung nakaraan po ay ating pong pinagtuunan ng promise ng ating Panginoon sa kanyang pong scriptures. No? At ating pong nakita po doon na maaari tayo na panghawakan ang salita ng ating Panginoon dahil siya po ay patuloy na kasama natin sa ating pong buhay. Yung promise po na ito ay binase po natin sa mga sulat niya sa banal na kasulatan. At ngayon ay ating pong pagtutuunan ng pansin yung resurrection ng ating Panginoong Jesus na nagbibigay rin naman sa atin ng pag-asa. At huwag po kayong mawawala, no? Bukas ng gabi, ang pagtutuunan natin ng pansin ay yung indwelling of the Holy Spirit kung saan ang comforter, ang helper, ang guide na binigay sa atin na ating Panginoon ay lagi po nating makakasama. At yung pang-apat na gabi po, mga kapatid, yung God's grace, no, and His forgiveness ang ating pong pagtutuunan ng pansin. At sa Sabado po, mga kapatid, yung pinaka-last na topic po natin ay the promise of Christ's return. Kaya nga, ito po ang ating pong mga pagtutuunan ngayon sa gabi-gabi na ating pong pag-aaral. At ito pong 5 pillars na ito is a solid foundation na magkaroon tayo ng hope, no, sa ating Panginoon. Nire-remind tayo, mga kapatid, na as believers of God, we should be faithful. Dahil ang ating Panginoon din naman ang faithful. Yung power ng resurrection ay binibigay po sa atin. Yung workings of the Holy Spirit, yung forgiveness, at yung promise na siya po ay babalik muli. Kaya naman, sa gabi po ito, bago po tayo tumuloy sa ating pong pag-aaral ng ating pong topic ngayon, hinihilingan ko kayo na tayo po ay yumuko para po sa isang panalangin. Ama naming banal, Diyos na nasa mga langit ka, muli po kaming lumalapit sa inyong banal na harapan. Patuloy po na kami ay humihiling ng inyong patnubay. Patuloy na humihiling ng inyong gabay. Hinihiling po namin, Panginoon, na ang inyong presensya ang igawad sa amin upang maintindihan po namin ang inyong banal na salita. Lalo nawa po kaming mapalapit sa inyo, sapagkat kayo ang nag-aanyaya sa amin na kami ay lumapit sa inyo. Panginoon, pagpapala nawa ang aming pumaranasan, kapayapaan galing sa inyo, ang maramdaman po namin sapagkat kayo ang siyang Diyos na nagmamahal sa amin. Papuri at pasasalamat ang binabalik po namin sa inyo ngayon sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ngayon po ang topic natin, mga kapatid, the power and promise of the resurrection. Now, ano po ba ito, mga kapatid? Yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. Alam niyo, napaka-importante po ito. Dahil sabi po sa 1 Corinthians 15:14, no, ito po ang binabanggit. If Christ has not been raised, our preaching is useless and so is our faith. No? Kung hindi daw po ang ating Panginoon ay nabuhay na maguli, walang kwenta po yung ating pong pagbabahagi ng salita ng ating Panginoon. O walang kwenta rin ang ating pong pananampalataya. Katulad lang po ito na ibang mga propeta, ibang mga leader ng mga relihiyon na yung kanila pong leader ay namatay. Pero ang ating Panginoon, siya po ay nabuhay at nandun sa langit na bayan at naghahanda ng dakong kalalagyan para sa bawat isa sa atin. Yung resurrection po, mga kapatid, ito po yung pundasyon ng ating pong pananampalatayang Kristiyano. Kapag wala po ito, ang sabi po ni Paul, no, yung preaching po natin, yung pananampalataya natin, ano daw po, meaningless. No? Yung victory ng ating Panginoon sa kamatayan, ito po ay nagpapatunay ng ating Panginoon na hindi lang makapangyarihan sa kasalanan, kundi ito rin ay nagbibigay ng pag-asa sa lahat ng maniniwala sa ating Panginoon ng buhay na walang hanggan. At yung pag-asa sa future. No?
Ngayon ay atin pong i-explore, mga kapatid, yung 5 na namang puntos. No? Sa gabi-gabi po, meron po tayong mga 5 puntos. Kaya nga atin pong pagtuunan ng pansin yung sa resurrection. Itong resurrection na nagbibigay sa atin ng patuloy na pag-asa sa ating pong buhay. Meron ding mga practical lessons. At meron ding mga text po at mga quotations galing po sa mga theologians na atin pong babanggitin. Okay? So yung unang puntos, mga kapatid, unang puntos, the resurrection validates Christ's divinity and teachings. Okay? So yung resurrection daw po ng ating Panginoon ay nagpapatibay doon sa divinity ng ating Panginoon, pagka-Diyos ng ating Panginoon at yung kanyang mga turo. Kaya nga, mga kapatid, kung hindi tayo maniniwala sa ating Panginoon na siya'y nabuhay na maguli, ay baliwala yung mga teachings ng ating Panginoon. Napaka-importante po, mga kapatid, na tayo po ay maniwala, magtiwala, at magkaroon ng pananampalataya. Now, sa Romans 1:4, ito po ang sabi, yung ating pong teksto ngayon, Romans 1:4, Jesus was declared to be the Son of God in power according to the Spirit of holiness by His resurrection from the dead. Okay? Ano daw po, mga kapatid? Dineclare ng ang ating Panginoong Hesus is the Son of God. No? Na siya po ay makapangyarihan at siya po ay banal dahil po sa kanya pong pagkabuhay na maguli mula sa patay. Okay? Walang ibang tao na pwedeng mag-claim niyan, mga kapatid, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Hindi pwedeng i-claim ng kung sino pa man. Dahil sila ay hindi naman sila nabuhay mula sa pagkamatay. Ang ating Panginoon lamang. Kaya nga, Jesus was declared to be the Son of God. No? With power according to the Spirit of holiness by His resurrection from the dead. Now, sabi po ni N.T. Wright, no, siya po ay sumulat at sinabi niya po dito, the resurrection confirms Jesus' identity as the Son of God, validating His teachings and His claim to divinity. Without it, Jesus would simply be another religious teacher. No? Now, kung wala daw po, mga kapatid, na resurrection ng ating Panginoon, pagkabuhay na maguli, ay para lang siyang itinapat o pinantay doon sa mga religious teachers na sila po ay nagturo, pero hindi sila naman nabuhay ulit. Namatay sila, pero hindi na nabuhay muli. Ito yung sabi ni N.T. Wright, mga kapatid, vinalidate ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon yung teaching niya. At vinalidate ng pagkabuhay ng ating Panginoon yung divinity ng ating Panginoon. Hindi po natin siya pwedeng itapat lamang sa ibang mga religious teachers. Kaya nga napaka-importante po, mga kapatid, no? Tayo po ay magtiwala sa ating Panginoon. Dahil siya lamang ang nagsabing mabubuhay siya muli. Nung namatay ang ating Panginoon, siya lamang rin naman ang nabuhay na maguli, na totoong nabuhay na maguli. Dahil there's an empty tomb. No? Yung kanyang libingan ay bakante. Wala doon ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga, ito po ay isa sa dapat nating panghawakan. My hope is built because Jesus Christ resurrected from the dead. Okay? Now, si John Stott po, mga kapatid, isa rin na writer, na theologian. Sabi niya, resurrection sets Christianity apart from all other religions. The fact that Jesus overcame death is the ultimate validation of His teachings and His divine identity. Ito rin, isang sulat din na nagpapakita, mga kapatid. Yung resurrection ng ating Panginoon, kakaiba po ito, mga kapatid, dun sa mga turo ng ibang mga religion. Dahil yung mga teachers nila, hindi nabuhay na maguli. Ang ating Panginoon ay nabuhay na maguli. Ang sabi naman ni Ellen White sa kanya pong sulat na The Desire of Ages, page 787. Ito po ang sabi, the resurrection of Christ
was a sample of final resurrection of all who sleep in Him, a demonstration of the truth of all that He has spoken. Napakaganda po mga kapatid. Ang ating Panginoon na buhay na maguli. Siya lang po ba mga kapatid ang mabubuhay na maguli? Binabanggit po dito. Ito lang po ay isang demonstration na ito yung mangyayari. No? Kapag kayo ay nagtiwala sa akin, kayo ay maniwala sa akin, you will also be resurrected like Christ. Mga kapatid, kung tayo man ay mamatay, huwag po tayong mag-alala. Let us build our hope sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Jesus, sapagkat nagbigay na siya ng halimbawa ang ating Panginoon na buhay na maguli. Isang halimbawa sa bawat isa sa atin na tayo rin, mga kapatid, ay mabubuhay na maguli. Kapag ang ating Panginoon ay dumating na, tayo ay kukunin at dadalhin sa langit na bayan at magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan dahil ang ating Panginoon ang siyang magbubuhay na maguli sa bawat isa sa atin. Now, alam niyo po, sa ating pong buhay, minsan tayo ay nag-isip na ano ang pwedeng mangyari sa atin. Okay? Yung future natin, let us set the future on Christ dahil yung buhay ng ating Panginoon, yung teachings ng ating Panginoon, it confirms the truth that Jesus Christ is Lord. He has risen from the dead. Now, yung lesson po na makukuha natin dito, the resurrection, assures us that Jesus' words are trustworthy. Maaari tayong magtiwala sa salita ng ating Panginoon. We can rely on the promises and teachings because they are authenticated by His victory over death. Okay? Nandyan kung nagsulat ang ating Panginoon at ang sabi niya, gagawin niya ang mga dapat niyang gagawin, mangyayari yung mga mangyayari, sa lahat po ng nasulat doon sa banal na kasulatan. Marami na ang nangyari mga kapatid. At naghihintay na lamang tayo sa huling mga kapanahunan na mangyayari din ang mga nakatala sa banal na kasulatan. O kung yung maraming mga sinabi ng ating Panginoon at nangyari sa banal na kasulatan ay nangyari, makakaasa po tayo mga kapatid na yung pangako ng ating Panginoon na siya'y babalik muli at tayo po ay mariresurrect, mabubuhay na maguli, ito rin naman ay mangyayari. Okay? So point number 2, the resurrection proclaims victory over sin and death. Pinapakita po dito mga kapatid, yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon, pinakita doon na siya po ay nagtagumpay sa kasalanan at nagtagumpay sa kamatayan. 1 Corinthians 15:55 ang sabi po dito. 1 Corinthians 15:55, where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Nabanggit po dito nung ating Panginoon ay nabuhay na maguli. Ano sabi? Nasaan na? Nasaan kamatayan ang iyong pagtatagumpay? No? Nasaan kamatayan ang iyong tibo? Mga kapatid, wala na sapagkat ang ating Panginoon ay nabuhay ng maguli. Yan ang patunay na tayo, mga kapatid, kapag tayo ay nagtiwala sa ating Panginoon, nagtapat sa ating Panginoon, mabubuhay rin naman tayo magpasawalang hanggan. Victory over sin and victory over death. So, ibig sabihin po mga kapatid, ngayon pa lang, maaari na tayong magtagumpay sa mga kasalanan. Hindi po natin pwede sabihin na ang hina-hina ko. Ang sabi po ni Ellen White doon ay nabasa ko na, wag daw po natin sabihin, mga kapatid, na tayo ay tao lamang. Dahil kapag sinabi po natin na tayo ay tao lamang, parang binabanggit po natin at sinasabi natin na walang kapangyarihan ng ating Panginoon na baguhin po tayo. Pero alam niyo po, kapag tayo ay nagdesisyon na sumama sa ating Panginoon at magtalaga ng ating pong mga sarili sa ating Panginoon, He will give us the power and He will give us the victory over sin and death dahil ang ating Panginoon na nagumpay.
Sabi po ni Charles Hodge, isa rin po sa mga theologians na sikat, ito pong sabi, the resurrection signifies victory over sin and death. Declaring that Jesus' triumph is the basis of our hope for freedom from sins and power. Okay? Hindi po tayo mabubuhay o tayo ay mananagumpay dahil sa sarili nating kalakasan. Tayo po ay nananagumpay dahil tayo ay umaasa sa kalakasan ng ating Panginoon. He triumphed over sin. And we can also triumph over sin because Jesus is our power to triumph over sin. Napaka-importante po na maintindihan po ito natin, mga kapatid. Huwag po kayong mag-try. Huwag niyong subukan sa buhay ninyo na parang, kayang-kaya ko to. Hindi ako mananagumpay ako sa pagkakasala kahit wala ang ating Panginoon. No. Huwag po natin gawin yan, mga kapatid. Dahil hindi tayo mananagumpay kung wala ang ating Panginoon. Without me, ang sabi niya, ye can do nothing. Kaya napaka-importante po, mga kapatid. If you want to triumph over sin, let us always hold on to Christ. Sabi po ni Augustine of Hippo, isa po na mga tanyag din na theologian, resurrection, he viewed that resurrection as the ultimate victory, showing that death has no hold on those who are in Christ. This victory empowers believers to live free from fear and death. Okay? Ito ang maganda na pangako sa atin ng ating Panginoon. Na kapag tayo po ay nasa Kanya, kung papaano na nagumpay ang ating Panginoong Jesus, tayo rin po ay mananagumpay. Huwag po kayong mawala ng pag-asa sapagkat ang ating Panginoon, siya po ay mananagumpay. Sa kapangyarihan na binigay niya sa atin, tayo rin naman ay mananagumpay dahil kasama natin siyang palagi. Ellen White, in her book Desire of Ages, page 799, ito pong sabi, Christ's resurrection is a pledge of the resurrection of all who have fallen asleep in Him. Because He lives, they will live also. Okay? So kapag tayo po ay naniwala sa ating Panginoon, nagtiwala sa ating Panginoon, yung resurrection na nakamit ng ating Panginoon, makakamit din po natin. Sapagkat siya ang magbibigay sa atin nung pagkabuhay na maguli. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Now, imaginein po ninyo ang isang prisoner, isang nakakulong. No? Siya po ay magiging free dahil siya ay binigyan ng kalakasan ng ating Panginoon na siya po ay managumpay. No? Ganon din po tayo, mga kapatid. Yung power ng ating Panginoon magbibigay sa atin ng kalakasan. And we will be free from the power of death. Kaya nga, ang leksyon dito sa resurrection na ito na binibigay sa atin ng ating Panginoon. Let us not fear death. Dahil yung resurrection ng ating Panginoon, bibigyan po tayo ng kapangyarihan to live victoriously. Managumpay sa mga pagsubok, sa mga kasalanan, and we will be no longer enslaved by sin. Hindi na po tayo magagapi ng kasalanan. At hindi na tayo matatakot na tayo po ay mamamatay dahil ang ating Panginoon ay magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Napaka-importante po ito, mga kapatid, na ating pong pagtuunan ng pansin. Na sa ating pong buhay, marami tayong kakaharap na papagsubok, makakaasa po tayo na hindi tayo haharap sa pagsubok na tayo lamang. Tayo po ay haharap sa pagsubok na kasama po natin ng ating Panginoon at siya ang magpapalakas sa atin. Pangatlong puntos, mga kapatid, the resurrection provides assurance of eternal life. No? O hindi lang ang ating Panginoon na buhay na maguli para lang siya lang ang mabuhay na maguli. No?
Hindi lang, okay, sabi niya, bye, ako na lang mabuhay ulit, namatay ako, pero mabuhay ako, bye na sa inyong lahat. No, hindi po. Mga kapatid, dahil lang sabi sa John 11:25, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. Oh, mga kapatid, napaka-importante na ating pong hawakan po ito. Ating pong patuloy na i-claim ito sa ating Panginoon. Dahil ang ating Panginoon, hindi po siya selfish. Ang ating Panginoon ay selfless. Siya po ay pumunta dito sa mundong ito, namatay para sa bawat isa sa atin upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tayo magkaroon ng kaligtasan. At ang sabi niya, I am the resurrection and the life. Huwag po natin kalimutan yan. Jesus Christ is the resurrection and the life. The one who believes in me, tayo po yun. Tayo na nagtitiwala, maniniwala sa Kanya na bagaman tayo ay mamamatay, magkakaroon din tayo ng buhay na walang hanggan dahil doon sa buhay na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. O ang ating Panginoon, selfless, nagkaroon ng kasalanan dito sa mundong ito. Nakapasok ang kasalanan dahil kay Eva at kay Adan. Ang ating Panginoon bumaba sa mundong ito upang tayo ay iligtas sa magitan ng pagbibigay ng kanyang pong buhay. Namatay siya. Pero after 3 days, ang ating Panginoon nabuhay na maguli. At ang resurrection na yon, mga kapatid, magkakaroon din tayo, makukuha rin natin ito kapag tayo ay magtiwala sa Kanya. Sabi dito, and the one who believes in me will live. Kayo po yun. Tayo yun. Na maniwala sa ating Panginoon. Ikaw, kapatid, kapag nagniwala ka sa ating Panginoon, bagaman ikaw ay mamamatay, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Sapagkat ito ang pangako ng ating Panginoon. O, wag po natin tingnan in a negative way yung kamatayan. Tingnan natin ang kamatayan na isang yugto ng ating pong buhay. Sa iba na hindi maniniwala sa ating Panginoon, katapusan na ito. Pero ang sabi po dito, the one who believes in me, yung yugto ng buhay na yon na namatay ang tao sa iba, nakatapusan na. Sa ating Panginoong Hesus, meron pang dugtong because there is resurrection. And we will have eternal life if we believe in Christ. Billy Graham, isa po sa magaling na speaker, ang sabi po dito, Jesus' resurrection is the Christian's assurance of eternal life. It's a guarantee that death is not the end, but the beginning of a new life in Christ. Okay? So mga kapatid, mamatay tayo dito, hindi po yan katapusan, kundi ito po ay dudugtungan ng ating Panginoon sa kanyang pagbabalik. Sabi niya, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Napaka-importante po nating isipin ito at lagi nating pagtuunan ng pansin ng ating Panginoon sa kanya pong pagbabalik. Dala-dala niya ang buhay na walang hanggan. Ang sabi pa ni C.S. Lewis, mga kapatid, okay? Binabanggit po dito, eternal life is made real by the resurrection, which transforms our perspective of this life. We live in the hope of a life beyond this one, beyond promised by Jesus. Okay? Ano daw po, mga kapatid, binabanggit dito? Ang resurrection ng ating Panginoon ay nagbabago. Binabago niya ang ating pong kaisipan sa buhay natin na ito. Tayo po ay nabubuhay na may pag-asa dahil sa hindi matatapos yung buhay natin basta dito na lang tapos, period. No? Wakas. Pero ang ating Panginoon ay nag-promise na siya ay
magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Yung nakamit niyang resurrection, ibibigay din ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Doon sa mga magtitiwala, maniniwala at mananampalataya sa ating Panginoon. Si Ellen White po ay nagsabi dito po sa Selected Messages, Volume 1, page 302. Ang sabi po niya dito, the life-giving power of Christ is the hope and assurance of eternal life to believing Christians. Okay? The life-giving power of Christ. Ito po yung pag-asa natin. Our hope is built in the life-giving power of Christ. Meron tayong pag-asa sa buhay po natin dahil ang ating Panginoon, bibigyan tayo ng kapangyarihan. Life-giving power. Buhay ang binibigay sa atin ng ating Panginoon. And we are assured of eternal life if we will believe. Nabanggit po dyan ni Ellen White, we will have the assurance of eternal life to ano daw po? I-underline natin yung believing Christians. Okay? Hindi po sinabi po dito, Christians who believe, period. No? Pwede tayong maniwala, pero hindi, matapos na yung ano natin, titiwala natin sa ating Panginoon. Hindi po ganoon. Binabanggit po dito ay progressive believing Christians. Patuloy tayo naniniwala sa ating Panginoon. Patuloy na tayo ay naniniwala at nananampalataya sa ating Panginoon. Oh, we will be assured of eternal life. No? Tayo po ay nakapagtatanim po, mga kapatid. No? At inilalagay po natin yung seed. Okay? Pero kung titingnan po natin yung buto, parang namatay siya. Actually, yung buto mamamatay muna. No? Pero eventually, ito po ay magkakaroon ng buhay. Uusbong. At ito po ay tutubo na isang magiging mabuting tanim. Now, sa earth, tayo pong mga katawan natin, mamamatay din tayo. Pero tayo po ay magtiwala that we are assured of eternal life in Christ. Kapag nasa Panginoong Hesus tayo, we will have eternal life. Kaya dito sa pangatlong puntos, ano yung lesson na makuha po natin dito? Yung resurrection po ay binibigyan tayo ng pag-asa. It assures us that our physical death is not the end. No? Hindi katapusan ang ating pong kamatayan dito sa mundong ito. Kay Kristo, mga kapatid. Kapag tayo humawak sa kanyang pangako na eternal life, buhay na walang hanggan, ito po, mga kapatid, ang magbibigay kalakasan sa atin upang tayo ay patuloy na magtiwala sa ating Panginoon, manampalataya sa ating Panginoon dahil ating hinihintay ang kanyang pangalawang pagbabalik. Kaya nga napaka-importante po, mga kapatid, na dito sa lesson na ito, dito sa pangatlo na puntos na ating pong tinitingnan, mga kapatid, na resurrection, ay nagkakaroon tayo ng assurance na tayo ay magkaroon ng eternal life. Ay isang bagay na ating pong panghawakan. No? Na bagaman maraming mga problema, mga kapatid, we will have eternal life if we are in Christ. Okay? Now, yung pang-apat po, mga kapatid, the resurrection empowers believers for holy living. Ano ito po, mga kapatid? Yung pagbuhay ng ating Panginoon, yung pagkabuhay ng ating Panginoon, ay nagbibigay ng kalakasan sa atin na naniniwala na tayo po ay mabuhay ng banal. Okay? Hindi lang po basta-basta na okay, naniwala na tayo, tapos wala na tayong gagawin. Okay? Tayo po ay meron pa ring part. Not necessarily na tayo po ay maligtas, kundi we are doing what we need to do because we have been saved. Okay? Ginagawa natin na tayo ay maging mabuting Kristiyano sapagkat ang ating Panginoon ang ating halimbawa. Siya ay naging mabuting anak.
sinunod ng ating Panginoon lahat ng utos ng Diyos Ama. At ganun din tayo. Ginawa niya yon dahil mahal niya ang Diyos Ama. At ganun din tayo, mga kapatid. Tayo po ay sumusunod sa utos ng ating Panginoong Hesus, sa utos ng Diyos, hindi para tayo ay maligtas. We are following the Ten Commandments. We are following the commandments of God because this is our response of love to Him. Okay? Now, kung titingnan po natin, mga kapatid, kung isang ama, for example, ay nagbigay ng pagmamahal doon sa kanya pong anak. At sinabi nung anak, "O tay, mahal ko rin kayo." Pero hindi naman sumusunod yung anak doon sa tatay. Maaari bang sabihin na mahal niya yung kanyang tatay? Oo, hindi po. No? We show our love to God, we show our love to Christ when we follow Him. When we live a holy life through the power of Christ. Kaya nga napaka-importante. Just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Yan po sabi sa Romans 6:4. Now, sabi po ni John Calvin, isa pong writer, okay? He saw that resurrection is empowering believers to live a new life, freed from the bondage of sin, striving for holiness with the power of Christ within. Okay? I would like to underline the words striving for holiness with the power of Christ within. Gumagawa po tayo ng mabuti hindi dahil sa sarili nating kalakasan. Hindi sa sarili nating kakayanan. Gumagawa po tayo ng mabuti dahil merong kapangyarihan sa puso natin na nagdesisyon po tayo na sundin ng ating Panginoong Hesus. Sino nagbibigay ng kapangyarihan na yan? Ang ating Panginoong Diyos mismo ang nagbibigay. Lagi nating binabanggit, without me, ye can do nothing. Kung wala ang ating Panginoong Hesus sa puso po natin, hindi tayo makakagawa ng kabutihan. Pero sasabihin ng iba, bakit naman meron namang hindi nakakilala sa ating Panginoon pero mabuti? O kaya gumagawa ng mabuti. Marami pang mga tao dyan na ang daming mga binibigay. No, iba't ibang klase po ng motivations, mga kapatid. Maaari tayong gumawa ng mabuti. Pero ang motivation po natin, tama po ba? No? Kapag tayo ay nasa ating Panginoong Hesus, we are not looking at what we can do. We are looking on what Christ can do through us that we may help others. Kaya nga po, napakaganda ng binabanggit po dito, holiness. Striving for holiness. Not through our own powers, but through the power of Christ who is within us. The first thing that you need to do, mga kapatid, mga kaibigan, kung hindi pa kayo nakakilala sa ating Panginoon, ay tanggapin muna ninyo ang ating Panginoon sa inyong mga puso. Okay? Dahil ang ating Panginoon ang siyang magbibigay sa atin ng kalakasan. Sabi po ni Dietrich Bonhoeffer, isa rin pong writer, sabi niya, the resurrection empowers us to live courageously, to love radically, and to follow Christ without fear because we share in His victory. Napakaganda po ng binanggit, mga kapatid. Yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan. No? Na tayo po ay mabuhay na may tapang, no? Na magmahal ng walang kondisyon. Hindi ko alam kung ano yung ibig. Radically, talagang walang iniisip na iba, kundi magmahal. And to follow Christ without fear because we share His victory. Kaya nga po, pagtuunan natin ng pansin ito, mga kapatid, na ibigay natin ang buhay natin sa ating Panginoon. Magtiwala tayo sa ating Panginoon dahil yung kanyang resurrection, mga kapatid, yung kanyang pagkabuhay na maguli ay nagtutulak sa atin
sa pamamagitan ng kalakasan ng ating Panginoon, na tayo po ay mabuhay ng banal na kasama ang ating Panginoon. Ellen White, sa kanya pong sulat na Desire of Ages, page 25, no, babasahin po. By His life and His death, Christ has achieved even more than recovery from the ruin wrought through sin. It was Satan's purpose to bring about an eternal separation between God and man. But in Christ, we become more closely united to God. Okay, napakaganda po mga kapatid. Ang ating Panginoon, ang siyang muling nagdikit o nagkabit ng relasyon na iyon. Pinanumbalik ng ating Panginoong Hesus yung malayong pagitan mula sa Diyos Ama at sa atin, ang ating Panginoon, ang siyang nagdugtong muli nito. Kaya nga, napaka-importante po mga kapatid. No? Hindi tayo ang nagiging dugtong. Humahawak lang po tayo sa dugtong. Okay? Now, sino po sa inyo dito ang nakasakay na sa zip line? Okay? Kapag sumakay ka ba dun sa zip line, pwede mo nang sabihin na, ako na yung dugtong. Hindi po pwede mga kapatid. Nakasakay ka pa rin sa zipline. Mula dun sa pinanggalingan mo hanggang dun sa patutunguhan mo, nakasakay ka lang din dun sa zipline. Okay? Hindi mo pwedeng sabihin na ako na. Kaya ko na to. Kaya ko nang mag-zipline without the line. Hindi po pwede mga kapatid. Ganon din po sa buhay mga kapatid. Ang ating Panginoon ang siyang nagdugtong. Makakarating lang po tayo, makakalapit lang tayo sa Diyos Ama kung tayo ay nando nakakabit sa ating Panginoong Hesus. We can go from one point to another with a zip line if we are always connected doon sa zip line, mga kapatid. Ang ating Panginoon, He united us to God. Dahil sa ating pong pagkakasala, tayo po ay napalayo sa ating Panginoon. Pero dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon na nabayubay sa cross ng Kalbaryo, tayo ay may buhay na walang hanggan. Kaya nga, isipin po natin ito ng mabuti. Okay? Tayo po ay malayo sa ating Panginoon. Ang ginagawa po natin is like a filthy rag. Malayo sa ating Panginoon, yung ginagawa po natin, minsan inisip natin na mabuti na, pero ito po ay madumi pa rin. Makakagawa lang tayo ng kabutihan na tama sa paningin ng ating Panginoon at katanggap-tanggap kapag kasama natin ang ating Panginoon. Yung isang caterpillar po mga kapatid, nakakita na ba po kayo? Na isang cocoon, tapos ito po ay naging butterfly, no? Katulad po yun, mga kapatid. Kapag tayo ay nasa ating Panginoon, parang from uod, lalabas po tayo doon sa cocoon at tayo po ay magiging butterfly. We will be given new life. We will be given new purpose dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Magiging mabuti ang ating pong mga gawain sapagkat ang ating Panginoon ang papalakas sa atin. Now, yung resurrection po, mga kapatid, it empowers us to live a holy life. Resurrection transforms us to a new life. And if we dedicate on following Christ, we will have this new life that reflects the character of Christ. Kaya nga napaka-importante po mga kapatid, na tingnan natin ang resurrection, pagkabuhay na maguli, na isang pag-asa sa atin. Our hope is built on the resurrection of Christ. And we will live a holy life if we are connected through Christ. Kaya nga mahalaga ang bagay po na ito. Point number 5, no? Binabanggit po dito, the resurrection gives hope for the future resurrection of all believers. Yung resurrection ng ating Panginoon, isang pag-asa rin naman sa bawat isa sa atin.
Sino po ang nakakasiguro na kaya mong i-resurrection yung sarili mo? Isang kwento sa akin ang narinig ko po, mga kapatid. Isa sa mga pastor po na kilala ko ay pumunta doon sa libing. Okay? At nung nandun na, sa libingan na, no, ang sabi niya, tinawag niya yung pangalan nung tao. Brother Juan, sabi niya gano'n. Tapos sinabi niya, Brother Juan, bumangon ka. Yung mga tao nagtinginan po, mga kapatid, ano ginagawa rito, pastor na ito? Inulit niya ulit, Brother Juan, bumangon ka. So mga tao, ano bang nangyayari dito? Mali yata yung pastor na kinuha natin. Tapos sinabi niya ulit, Brother Juan, bumangon ka. At yung pangatlo, hindi bumangon si Brother Juan, ang sabi ng pastor. Mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus lamang ang makapagbabangon kay Brother Juan sa kanya pong pagbabalik. Mga kapatid, ang ating Panginoon ay bumangon mula sa patay. Meron na tayong pag-asa na sa darating na panahon, tayo na nangamatay, tayo rin po ay babangon at tayo rin ay mariresurrect sapagkat ang ating Panginoon ay pinakita niya na siya ay nanagumpay sa kamatayan. Sa 1 Thessalonians 4:14, ito po ang sabi, For we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in Him. Yan ang ating pong pag-asa, mga kapatid. Na ang ating Panginoon, siya po ay namatay at siya rin ay nabuhay na maguli. Kaya nga ang ating Panginoong Hesus din ang magbibigay ng buhay doon sa mga naniniwala sa Kanya at sila rin ay mabubuhay sa buhay na walang hanggan. Sabi ni N.T. Wright, Christ's resurrection is the first fruits of the final resurrection, where all believers will be raised to eternal life. It's the basis of our hope for a future reunion that loved ones in Christ. No? Reunion po. Ito, mga kapatid, magiging maganda ang ating pong pagkikitang muli doon sa mga taong namatay na nauna sa atin dahil pangako ng ating Panginoon, yung mga nagtitiwala sa Kanya ay mabubuhay rin naman na maguli na kasama ang ating Panginoon. Si Jurgen Moltmann, nagsalita rin naman siya, ang sabi niya, resurrection as the ultimate hope for humanity, a future promise that one day all suffering, pain, and death will be conquered. Mawawala na po ito, mga kapatid, sa promise din ng ating Panginoon na sa huling mga kapanahunan ng ating Panginoon sa kanyang pagbabalik, mawawala na ang kamatayan. Mawawala na ang sakit, mawawala na ang hirap, mawawala na ang pananambitan, at tayo po ay mabubuhay ng masaya na sa walang hanggan doon sa langit na bayan na pangako ng ating Panginoon. Isa pang sulat ni Ellen White, mga kapatid, sa Testimonies for the Church, Volume 1. Ito pong sinasabi, the resurrection and ascension of the Lord is a sure evidence of the triumph of the saints of God over death and grave. No? Hindi lang po ang ating Panginoon ang na-resurrect. Dahil sa kanyang pagbabalik, tayo rin na naniniwala sa kanya, ay tayo rin ay mabubuhay na maguli. Huwag po tayong mawala ng pag-asa, mga kapatid. May pasakit dito sa mundong ito. Tayo po ay patuloy na nakakaranas ng maraming mga problema. Pero huwag po tayong mawala ng pag-asa. Sapagkat ang ating Panginoon, patuloy na lumalapit sa atin, inaakay tayo sa tamang landas. Ang atin lamang pong gagawin ay magdesisyon at tayo po ay maniwala sa ating Panginoon. Magtiwala sa ating Panginoon. May imagine po ninyo yung reunion na iyon. Na sa pagbabalik ng ating Panginoon, kasama natin ang bawat isa na tayo po ay maninirahan doon. Everybody is present doon sa reunion. Sa resurrection, meron po tayong future
na reunion doon sa mga nagmamahal sa ating Panginoon na namatay para sa bawat isa. Resurrection, mga kapatid, assures us of a future. Pari sabihin natin na matagal na resurrect ang ating Panginoon. Almost 2,000 years ago na resurrect ang ating Panginoon. At marami na rin mga nangamatay. No? Pero ito po ay nagbibigay ng pag-asa sa atin. Dahil ang ating Panginoon rin mismo ang nangako na siya po ay babalik. Where all believers will be united. Yung hope po na ito, mga kapatid, nagbibigay sa atin ng comfort. Nagbibigay sa atin ng courage. Nagbibigay sa atin na tayo po ay magpatuloy sa ating pong pananampalataya. Dahil ang ating Panginoon ay kasama po natin sa ating pong buhay. Kaya naman napaka-importante po, mga kapatid, na sa ating pong buhay makikita po natin. Doon sa ating pong pagbabalik ng ating Panginoon, makikita natin na siya ay patuloy na ating pong makakasama. Siya ang magbibigay sa atin ng patuloy na pag-asa. Yung resurrection, it validates Christ's divinity. Makakaasa po tayo, mga kapatid, ng ang pagkabuhay na maguli ay nagbibigay sa atin na siya ay tunay na Diyos na nagkatawang tao para sa bawat isa sa atin. Yung resurrection po, mga kapatid, nagbibigay ng kalakasan sa atin na tayo po ay managumpay sa mga pagsubok na dumadating sa bawat isa sa atin. Yung resurrection ng ating Panginoon, we are assured that we will have eternal life dahil ang ating Panginoon ang siyang nabuhay rin naman at babalik. At ang resurrection po, mga kapatid, ay nagbibigay ng kalakasan sa atin upang tayo ay mabuhay ng banal sa kapangyarihan ng ating Panginoon. And lastly, yung resurrection ay nagbibigay sa atin ng hope, ng pag-asa, na sa darating na panahon, tayo rin naman na naniniwala at nagtitiwala sa ating Panginoon ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, our hope is built on Christ. Our hope is built on the resurrection of Christ. Jesus conquered death and fear and sin. We are now living in freedom, and we are assured that He will give this to us. Yung resurrection, binibigyan po tayo ng bagong identity. Nakasama na natin ang ating Panginoon. Kaya naman, habang tayo ay nabubuhay, i-reflect po natin ang resurrection ng ating Panginoon sa ating pong buhay. Bawat araw na tayo po ay gigising, ating pong i-renew yung ating pong commitment sa ating Panginoon. Sasabihin po natin, Panginoon, dahil sa iyo, ako ay magkakaroon ng victory over sin, victory from fear. At ito po, mga kapatid, ay magbibigay encouragement sa atin. Huwag niyo rin namang pigilan ang inyong sarili na inyong i-share itong pag-asa na inyong hawak-hawak sa mga taong hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon. O kung kayo man ay ngayon pa lang nakilala ang ating Panginoon, italaga ninyo ang inyong buhay sa Kanya upang kayo ay makasama rin naman doon sa naniniwala sa ating Panginoon at tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang aking panalangin sa gabing ito, na sana lahat tayo ay patuloy na maniwala sa ating Panginoon, magtiwala sa ating Panginoon, at magbigay ng ating sarili sa Kanya. Tayo po ay manalangin. Ama namin banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Patuloy kami na lumalapit sa inyong banal na harapan. Marami pong salamat na dahil sa inyong pagkabuhay na maguli, kami ay nananagumpay sa aming pong buhay. Kami ay binigyan nyo ng kapangyarihan na maging holy. Kami ay assured na sa inyong pagbabalik magkakaroon kami ng buhay na walang hanggan. Kaya naman, Panginoon, muli namin itinatalaga ang aming pong mga sarili sa inyo.
Kayo nawa po ang siyang sumama sa amin. At kayo nawa po ang siyang mag-aring ganap sa bawat isa. Marami po salamat, Panginoon, na ang kapayapaan ang nararanasan namin ngayon sapagkat kayo ay nagbibigay ng kapayapaan sa amin. Marami pong salamat sa pagdinig sa aming dalangin sa pangalan na aming Panginoong Hesus. Amen.